guys! Welcome back to my YouTube channel. My name is Grace and today's video is going to be another makeup tutorial. And this is the look that I'm wearing right now. Madali lang siyang gawin guys. Sobrang simple lang ng look na to. Matte yung ating eyes na may konting shimmer sa ating inner corner. But yes, madali lang siyang gawin. Promise. You can wear this in any occasions. So, if you wanna see how I created this makeup look, then please keep on watching. Okay guys, so let's start. Nag-spray na ako ng aking MAC Prep and Prime. Alam niyo na yan, hinahydrate ko lagi yung aking face using this one. And now, we are moving on to primer. So, ito yung gagamitin kong primer guys. This is the L'Oreal Infallible Mattifying Primer. So, maglagay tayo ng primer guys para maganda yung kapit ng ating foundation. So, dito ako naglalagay ng primer. So, one pump lang yung ginamit ko. Okay na yan. Enough na yan. So, medyo mapula yung ano ko guys, yung pisngi ko. Hindi ko din alam kung bakit. Wala naman akong nilagay dyan o wala naman akong ginawa sa aking muka para mamula. Pero, bigla na lang namula. Hindi ko alam kung bakit. Anyway, let's move on sa foundation guys. So, ito yung gagamitin kong foundation from LA Girl. This is the LA Girl Pro Coverage Longwear Illuminating Foundation. So, this foundation, guys, dewy yung finish niya. So, let's start with one pump. Tsaka, sobrang yellow undertone din ito, guys. So, ayan. Yan yung itsura niya. Yeah, let's start with one pump para hindi tayo napapadami. Kasi, sayang. Okay, so, i-blend ko lang siya ng aking damp sponge. Maganda yung coverage nito, guys. So, feeling ko one pump is enough for me. By the way, guys, I'm just wearing a plain t-shirt. Kasi feeling ko, mas maganda siguro kapag nagme-makeup tutorial ako, tapos plain lang yung suot ko, no? Yung ganito lang. Kasi, at least, mas nakikita nyo yung, ano, no? Yung itsura ng makeup. Kasi plain yung suot mong damit. Parang ganun. Siguro, ito na lang din yung susuotin ko, no? Kapag nagme-makeup tutorial ako. Kasi wala naman akong pupuntahan, eh. Dito lang naman ako sa bahay. Ayan. So, ayan yung foundation. Siguro, one pump okay na ako. Hindi ko na siya dadagdagan, guys. That's enough for me. Pero, sobrang dewy ng foundation na to. Parang medyo mapula pa din yung dito ko banda. Pero, okay na yan. Hindi na ako magdadagdag. Ang tipid naman pala ng foundation na to, no? Kasi maganda yung coverage niya. Kahit one pump lang yung ginamit ko. Okay, let's move on to concealer. Gagamitin ko tong aking L'Oreal True Match concealer in the shade Golden Honey. Maganda tong concealer na to, guys. This is one of my favorite concealer. It really reminds me of yung Maybelline na Fit Me concealer. Ayun. Sobrang thin ng consistency niya, guys. Hindi matte yung finish niya. Hindi siya yung katulad ng More Than Concealer. Ibang-iba talaga to kaysa kay More Than Concealer. Ayan. Diba? Very light lang siya. Madali lang namang i-blend. Diba? Parang hindi niya masyadong natakpan yung ano ko, no? Dark under eye ko. At saka parang nagsisit in siya sa aking fine lines dito sa aking under eye area. Actually, lahat naman ng concealer nagsisit in dito sa aking fine lines. So, wala pa akong nakikitang concealer o wala pa akong nahanap na concealer na hindi nagsisink in sa aking fine lines. Lagi na lang ganyan. So, panggap ko na guys na ganyan na talaga yan. Naguguluhan ako sa buhok ko. Anyway, isaset ko ng aking face using this e.l.f. Beauty Shield Setting Powder. So, ito yung itsura niya. And this is in the shade Sheer / Golden. So, hindi na ako gagamit ng pressed powder, guys. Ito na lang yung gagamitin ko to set my whole face. Kasi, yung concealer at saka yung foundation, sobrang dewy nila. So, kailangan talaga natin siyang iset. So, unahin natin yung concealer. Na-mattify na ang ating under eye area. So, iset na din natin ang ating buong face. Hindi ako nagbe-bake, guys. I'm not a big fan of baking. So, lagay ko lang muna yung powder dyan. But, I'm going to brush it away, straight away, guys. Kasi, like I said, hindi ako fan ng pagbe-bake. Kasi feeling ko, pag pinapatagal ko yung powder sa face ko, parang namumuti yung face ko. Parang ganun. Kaya hindi talaga ako fan ng pagbe-bake. So, parang na-cover na lahat ng aking face. So, now, I'm going to brush it away. Yan. O, diba? Na-mattify na ang ating face. So, next, gagawin ko lang yung aking kilay off camera, guys. So, gagamitin ko ang aking Anastasia Brow Powder Duo in the shade Dark Brown. Ito, guys, I highly recommend this. Madali lang siyang gamitin at saka sulit. Kasi tignan nyo, ang tagal na sa akin ito. I used to use this all the time. Pero, best. Parang hindi ko pa ata nakakalahati. So, it's perfect, guys. I highly recommend this. So, anyway, guys, I'm going to do my eyebrow off camera now and I'll be right back. Hi guys! So, ayan, tapos ko na ang aking kilay. Isaset ko lang siya, guys, ng
tinted mascara. This is from NYX. And this is in the shade Brunette. So, iset lang natin ang ating eyebrow, guys, para hindi siya gumalaw. Okay, so moving on to our eyes. Maglalagay tayo, guys, ng eyeshadow. So, ang palette na gagamitin ko today, guys, is this one. So, matagal ko na, guys, hindi nagamit to. This is MORPHE, the Jaclyn Heel Palette. So, ayan yung itsura niya. Like I said, guys, matagal ko nang hindi nagamit to kasi malaki kasi siya. Kaya, parang mahirap siyang bitbitin. So, ayan yung itsura ng palette, guys. Parang feeling kong gumawa ng, ng medyo red na eyes. So, i-warm up ko muna ang aking crease using this shade right here. Ito yung mga kulay na gusto ko, guys, for light transition shades. Okay, so let's warm up our crease. Laki ng palette na to talaga. Hirap niyang hawakan. Marami akong eyeshadow palette ng MORPHE. Pero alam niyo naman, 'di ba? MORPHE, malaki yung mga palette nila, guys. Kaya hindi ko sila masyadong ginagamit. Mas bet ko talaga yung mga maliliit na palette na handy, parang ganun. Pero yung mga ganitong palette, guys, like this big, parang siya, bagay siya sa mga makeup artist, parang ganun. Kasi at least lahat ng kulay nandito na, no? Kung ano man yung kailangan ng makeup artist, nandito na lahat. But I'm not a makeup artist, but I am makeup enthusiast. So, worth it din tong palette na to, guys, kasi tingnan nyo naman, ang dami, diba? Tsaka yung palette ng MORPHE, ang ganda ng quality. Kaya worth it yung pera mo sa palette na ganito. Kasi marami kang makukuwang kulay, diba? So, ayan. Winarap ko lang ang aking crease. So, next, guys, kukunin ko tong shade na to. Ipapatong ko siya sa aking transition shade. So, recently, guys, napansin nyo na parang dalawa yung ginagamit kong parang transition shade. Kasi parang mix yung kulay, diba? Mas maganda yung transition shade kapag ganyan. So, next, guys, kukunin ko tong shade na to. Ilalagay ko siya sa aking eyelids. So, hindi ako gagamit ng shimmer ngayon. Parang matte lang yung gagamitin ko sa aking eyes. Yan. So, cranberry color siya, guys. Ang hirap. Walang salamin tong palette na to. Oh. So, kailangan ko ng salamin kasi medyo malayo rin ako sa malaking salamin na ginagamit ko. So, kung may salamin siya, okay. Kaso, yung message ni Jaclyn Hill naman yung nilagay niya doon sa kabila. So, simple lang yung look na gagawin natin, guys. Madali lang siyang gawin. Ganda ng kulay nito. So, ibe-blend ko lang, guys, yung edges para maayos tignan. Yan, ganyan lang yung eye makeup natin, diba? Very simple lang. So, maglalagay ako ng eyeshadow sa aking lower lash line, guys. Yung ginamit ko sa aking eyelids, ayun din yung gagamitin ko. Yan, para pantay. Para, di mukhang kulang. yung ating eye makeup. And then next, guys, gagamit ako ng eyeliner pen. This is from Soap and Glory. So, try nating mag-wing. So, maglalagay ako ng maliit na wing lang, guys. So, ayan, guys. Maliit lang yung wing na ginawa ko. Nahirapan pa ako dyan, bes. So, next, gagamit ako ng black eyeliner from Zoeva. Ilaline ko lang ang aking waterline. And the next from Zoeva again, eyeliner to, guys. This is the waterproof eyeliner. Graphic Eyes. This is in the shade MIF. Again, from Zoeva. So, ilalagay ko lang siya dito. Kasi itong kulay na to, guys, maganda siya pang inner corner. Para ma-brighten na pang aking inner corner. Alam niyo ba, guys, matagal ko nang hinahanap tong, eyeliner na to. Kanina ko lang nahanap. Kasi ito maganda tong pang inner corner. Kasi talagang mababrighten up niya yung iyong inner corner. Okay, so next, guys, maglalagay lang ako ng mascara. Gagamitin ko yung aking Maybelline Lash Sensational Mascara. Alam niyo ba, guys, dati, ito yung favorite kong mascara before nila nirelease yung, yung Paradise Ecstatic mascara ng L'Oreal. Ito yung favorite ko. Yan. So, maglalagay din ako ng mascara sa aking lower lashes. So, ayan, guys. Hindi siya kasing ganda ng L'Oreal na mascara, but okay lang. Anyway, so, next, maglalagay na tayo ng contour, guys, or bronzer. So, gagamitin ko tong L'Oreal Back to Bronze. So, ayan yung itsura niya, guys. So, bronzer to, pero gagamitin ko na rin siya as like contour. Kasi ganyan naman ang ginagawa ko. Hindi ako gumagamit ng bronzer lang talaga. Ginagamit ko yung bronzer o kaya yung contour na contour. Yan. Ganun na ginagawa ko. So, gagamit ako ng brush from Real Techniques. Yan. This one, guys, cool tone siya. Itong bronzer na to. Kaya maganda rin siyang pang contour. Pero kailangan mong i-build up yung kulay, guys. Kasi hindi siya sobrang nandyan kagad. Yan. So, dahil bronzer siya, ayan, ginamit ko siya as a bronzer sa aking noo. Pero ginamit ko na rin siya as a contour. So, i-contour ko din yung aking nose, guys. Alam niyo na yan.
So, next, maglalagay tayo ng blush. Again, gagamitin ko guys from Morphe. Ito yung kanilang blush palette. So, this is the 9B. Ayan. Tagal na nitong palette na to guys. Diyos ko. Ayan. So, ayan yung itsura niya. Sobrang bright ng mga kulay niya. Pero, ito yung gamit ko na. Itong shade na to. And ito rin yung gagamitin ko today. Yan, kasi yung iba guys, parang sobrang bright. Hindi para sa akin yan. Parang isa o dalawang shade lang ata yung nagagamit ko dito sa ano na to. Sa palette na to. It's very pigmented. Itong palette na to guys. Feeling ko lahat ng product ng Morphe, sobrang pigmented. Yan, tingnan nyo oh. Oh my God, kailangan mo i-blend. Kasi sobrang pigmented niya. And then, for highlighter guys, gagamitin ko yung aking The Lou-Marizer Quad. Yan. 4 yung highlighter dito. So, ayan yung itsura niya guys. Ito yung gagamitin kong shade, yung Lou-Marizer. Yan, oh. Diba? Ganda ng shade talaga na to. Kaya maraming may gusto nitong shade na to. Lou-Marizer. Kasi maganda talaga, oh. Tsaka sobrang pack ng ano na to, highlight na to. Konti lang yung kailangan mo, sobrang pack na kagad. Okay, lastly guys, gagamit tayo ng liquid lipstick from Jeffree Star. This is the Velour liquid lipstick. And this is in the shade Leo. So, para siyang brown na kulay guys. Ayan, oh, parang brown talaga siya. Parang hindi siya yung sobrang dark na brown. Maganda rin siyang pang everyday, itong kulay na to. So, ayan guys. I-finalize ko lang tong look na to guys. And I'll be right back. Hi guys! I am back. So, ito na ang ating finished look. I hope you like this video. And if you haven't subscribed to my channel, please click the subscribe button down below. And thank you guys for watching. And I'll see you again next time. Bye!